Don't skip this tip. Today's KorWeld Care Tips. Alam mo bang mas mabilis masira ang mga air compressors tuwing tag-ulan kapag hindi ito properly maintained? Kapag tag-ulan, mas maraming moisture ang pumapasok sa air tank. At kapag napabayaan, maaari itong magdulot ng kalawang at mapaikli ang lifespan ng ating air compressor. And worst case, pwede din sumabog ang inyong mga air compressors. So, here are some quick tips that you can do to maintain your air compressors properly. Tip number 1. I-drain ang tubig sa loob ng tank pagkatapos gamitin. Ito ang pinakamadaling paraan upang maiwasan ang kalawang sa loob ng tangke. Tip number 2. Place your air compressor sa mga tuyo at maliwalas na lugar. Ito ay para maiwasan ang moisture buildup at mga electrical issues. Tip number 3. Regular na i-check ang mga hose, fittings, air filter at oil para masigurong walang leaks at maayos ang performance ng air compressor. And that's it for today's KorWeld Care Tips. Simpleng maintenance lang at masisiguradong tatagal ang buhay ng inyong air compressors. For quality air compressors and expert service, message KorWeld today.